Maliyog lang ko, Jeff. Okay. The recording will be saved in Albert Philip Bulau's Google Drive. Isa to? Nag-start na ang record. Makita na ako. Sa Google Drive daw ni Bulaw ma-save ang recording, sir. Okay. Sige, kung ma-save, kasi si Bula man di ang first na sulod, no? Kung lang, kontak ka lang mo, Jeff, o ni Albert Bula about sa link, ana. Pag guman magod sa live con, i-process pa na sa Google, dili dahil siya ka na makuha dahil ba? So, lang mo, kontak ka lang mo na, Jeff, no? Hello? Yes, sir. Okay, sige. So again, i-comment lang sa stream tab tapos sa post na ako na live ko. Sige, class, magsugod na ta. Habang nag-paabot po ta sa lain. Share sa na ako akong screen. So first, mag-opening prayer sa ta. Again, good morning sa tanan. So magsugod ta sa ato ang first part sa lecture or first part sa equilibrium. Maklaro, class? Hello? Yes, Sige, so equilibrium of coplanar force systems. So ang equilibrium class na topic sa statics, mauna na siya ang heart, kumbaga, heart sa kanina subject, equilibrium. So medyo dako-dako siya na topic. So mauna i-divide na ako siya into two parts. So kani ang first part na ito i-discuss. So i-review na ito ang axioms of mechanics, free body diagrams,
perhaps na-encounter na ninyo ni sa physics. Then equations of equilibrium, tapos mo deal tag types of supports. Then sa ato mga sample problems, mag-focus ta sa 2-force and 3-force body principle. So review sa nato kadaling actions of mechanics class. So ang first, di ba, ang parallelogram law. Kani kay na-discuss na nato ni nakasolve na pud mo anin sa mga problems na gihatag nako. So ang parallelogram law ginagamit para makuha ang resultant of two forces. So kung i-connect nimo tail to tail ang duha ka force, mag-construct kag parallelogram na shape, then ang diagonal niya mao ang resultant. Tapos na-introduce po ang triangle rule, which is a special case of parallelogram law. Connect lang head to tail ang given forces, then ang other side na maka-form ng triangle, para mabuo ng triangle, mo to ang resultant force. So, okay na taan ang parallelogram law class kay na-apply naman na ninyo. The next action is that two forces are in equilibrium only when equal in magnitude, oppositely directed, and collinear in action. So example ana class, kung nakay body, then nag-aak ang duha ka force, collinear sila, opposite ilang direction, same ang magnitude, ma-maintain ang equilibrium sa body, kay mag-cancel out lang ang forces. So pareha lang na siya kung lahi ang orientation, pero same lang gyapon ang condition, ma-meet niya ni, kaning gina-describe sa action, ma-maintain gyapon ang equilibrium. So these are some examples. Another axiom is that any number of sets of equilibrium forces may be added to any force system without changing the external effect of the original system. So kung hinumduman ninyo, mo niyang basis na to sa pag-derive sa moment of a couple. So for example lang class, nakay body then acted by three forces. Equivalent lang na siya sa another body na didungagan nimo, or another body that with same original set of forces, then dungagan nimo og another set of forces na dili maka-change sa effect or dili niya ma-change ang external effect na ma-produce sa original lang na system. Kaya kung mapansin ninyo, dili sa bagong system, mag-cancel out magyapon ng ang kaning gi-add na force na F sub 1. So, equivalent po na siya sa kung magdungag kag F sub 2 na collinear, oppositely directed, and equal in magnitude. Mag-cancel out magyapon ng F sub 2. So say, equivalent lang siya sa original system. So kanang third action. Ang fourth action is that action and reaction forces are equal but oppositely directed. Or in short, the Newton's third law lang siya class. So take note equal and oppositely directed ang action and reaction forces. So, ang action forces, mao to siya mga applied loads or external loads sa body. So, different siya sa reaction force. So, example, di ba sa action force, kay kaning wind or earthquake, tapos weight din sa members, mo na action. Then, the other force is the reaction forces. Sila duha, forces sila, pero mas, kung specified yun nimo, na action force, katong given na load, then napoy reaction forces na makita nimo sa mga supports. Kato sila, mo exist ang ilahang amount, kay mag-react man sila due to action forces. So consider this body, natay cable or rope, then na smooth bar or strut, then a smooth lug or cylinder. So kung mapansin niyo na yung mga word na smooth, that's because pag smooth man good class, dili natin i-consider ang friction. So atong assumption pag moingon og smooth ang problem is that negligible ang friction. So kung tagaan mo problem na wala pud niingon og smooth pero wala pud siya nihatag og detalye about friction, ang assumption pud nato ana is the surfaces are smooth. So walay friction. Kung gusto sa problem na magpa-apply og friction, kailangan maghatag siya detalye. Pero ang friction class na topic is separate sa kaning equilibrium nato. So focus ato sa walay friction. Then another one is a compression force.
So indicated in the FBD as an arrow with the head pointing at and towards the point of application. So kaning mo in detail makita lang nato ang application ani sa structural analysis. So just take note na lang of that term. Then tension force is sample ana kaning cable or rope, di ba? Kung nakay class, tension lang gid na ang force na mag-occur ana sa tali. Kay kung i-compress na nimo, mo pilo-pilo ra man ang tali. So tension force lang ang mag-exist sa iya ha. Sa smooth bar or strut, kani siya, pwede ni siya ma-tension force, applyan ng tension force, kaya pwede ni mo siya inaton, pwede po ni mo siya i-compress. So, kaning tension force and compression force, pwede siya ani sa smooth bar or strut. Pero pag cable or rope, pag mag-analyze ta, tension force lang ang pwede sa yaha. Next, FBD. So, kaning FBD na paano ba ninyo sa inyong physics? So, sa class na ano ba ninyo na-encounter sa una? Anyone? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so maayo class kay na-encounter niyo din. Actually, FBD, mo yung definition, di ba? Pero, kung ano pa, kung binisaya pa, ang FBD kay expose lang nimo mga, ipakita lang nimo yung mga forces class ba? Latag lang nimo. For example, i-separate nato ang lag, ang smooth lag. I-analyze nato siya. So, magbuhat tag, iyahang FBD. Kung buhatan nimo siya FBD, i-expose lang nimo yung mga forces. Take note class, sa equilibrium, ang pinaka first step para sa imong solution is FBD. I-draw nimo ang FBD sa given body. So, sa kanina given body, expose na nimo ang forces, di ba na siya weight. Ang weight class nag-act sa centroid or ang mas tama na term is center of gravity. In most problems sa statics, kay ang centroid o center of gravity nag-coincide lang. Kay usually ang ginahatag na body is homogeneous or same ang material niya all throughout ba. Dili ka na parehas, sample kahoy diri na portion, tapos bakal diri, kana dili na siya homogeneous. So kani homogeneous lang ang material, that's why ang centroid and ang center of gravity nag-coincide. Pero ang basta weight sa class sa sa body, nag-act na sa center of gravity. The next is the normal reaction diri sa surface. So some engineers or engineering students ginalet nila that ang kana na normal reaction as N sub D, pwede po nimo na isulat as R sub D para to represent na that is the reaction at point D. So again, normal siya sa surface class. Later on, i-discuss nato more ang details about reaction, kung saan pag-determine sa iyahang direction, sa iyang plastada. So another is, di ba na reaction sa point E, kaya nag-contact man na sila, kaning lag and ang smooth bar. So, by the way, kung extend mo line of action sa normal reaction sa point D, mag-intersect na siya sa line of action sa weight sa body. So, para ma-drawing nimo ang normal reaction at point E, mas maayo na rough sketch nimo ang line sa surface. And then, perpendicular lang ang normal reaction at that surface, denoted by N sub E, pwede po R sub E. Kung i-extend mo ang line of action sa, again, perpendicular class then kung i-extend mo ang line of action, mag-intersect lang na sila at a common point. So later on, i-discuss nato na pag three forces ang nag-act sa body, or kung ma-reduce nimo ang mga forces na nag-act sa body into three, ang tanang line of action nila class, mag-meet at a common point. So they are concurrent. Basta three forces. This time, let's isolate kaning smooth bar or strut. So sa iyaha class is nasa normal reaction at point E. Na take note class, pag abot diri ana sa smooth bar or strut, opposite na ang direction sa kaning first nato nag-draw na normal reaction at point E. Nag-opposite na siya class kung ma-remember ninyo sa fourth axiom, di ba Newton's third law. So diri ang reaction diri is mag-opposite ang direction. So inganaon lang ninyo class kung naa may tibuok na body and you want to analyze separately kada isa
Sample, i-separate ninyo ng smooth lag and smooth bar. Kana bitong forces na in contact sa ilaha, opposite lang ang direction, same lang magnitude. So for example, sa smooth lag, nga ni iya incline upward, a normal reaction at point E. Pag abot nimo sa Picas body class, balihon lang nimo ang direction, i-opposite lang nimo. Gets ba class? Hello? Yes, sir. Okay, so Newton's third law na siya class ha. Sige lang, practice pa ninyo ni kung sige solve of problems. And then at point A, natay reaction. So, pin man ni siya class. So, naa siya vertical reaction at point A kay gina-prevent niya ang translation sa kanina body to move along vertical. Okay, support ni siya class. So, kung support, di ba? From the word support, ginasuportaan. Sa kanina body, dili niya gina-allow na mo mahulog ang kaning given body with this given support. So, resist siya. So, naa siya vertical force at point A. Also, naapod siya horizontal na component ang kanina reaction at point A. So, mga reactions ni siya class na siya horizontal po. Gina-resist po niya na mag-move ang kanibitaw na point, move pa horizontal either to the left or to the right. So, mao na siya ang sapin. Another common na pag-denote sa components sa reaction is that kaning A sub B, gina-denote ko ni siya usually as R sub A sub Y. So reaction sa A na Y component, kani R sub A sub X, or reaction sa at point A na X component. So sa kanina body class, tanaw ninyo unsa ang missing na nababay missing na force or wala na, or kung naaman unsa kaya ang missing na force. Anyone? Katong cable, sir. Okay, very good. So ang cable is, again, as explained before, pa-tension lang siya class. Dili siya pa-compression. So, kung imagine niyo dirian sa point B, birahon na siya sa rope. That's why ang tension, ingani ang iyahang pagka-denote sa iyang direction or pagka-represent. Ibirahon na siya. So, kung tanawan na itong whole body class, kani man good is, separate ang pagka-analyze class ba? Pwede po din mo i-analyze ang tibuok body. Pwede na siya. So, kunya, natay sample, natay mga sample problems na ipakita na ako na pwede siya. So, for example, tibuok body mo pag-analyze, ang imo lang buhaton is, butang ni mo weight sa lag, kay action force, part man na siya sa action forces. And then, na normal reaction, diri na surface, and sub D. Then, mga reaction force components at point A, kana sila duha. And then, na tension at point C. So, kung mapansin niyo naana diri ang tension sa whole body. Kay na-shortcut na ni siya class sa pag-drawing sa FBD. Kay kung i-analyze ninyo, nag-act di ba ang tension diri na rope? Kung separate pa, ang tension is directed to the left. Kana siya, mo transmit lang na siya class, mo transmit. Hantod sa moabot siya sa point C. Sa point C, reaction man ni siya, support. Support man yung point C. Wala na siya kailangan i-resist na along vertical. Ang na-transmit na force is along horizontal. Therefore, sa kanina support, kung i-expose nimo ang iyahang reaction forces, lang siya, parehas sa tension, kato na-transmit na force, kani ang kailangan niya kargahon. And then equal sa magnitude sa tension. That's why, for the whole body, ang pagka-draw dere sa reaction force at point C is, to the left ang arrow, then i-denote na lang as T, the same magnitude naman na siya sa tension sa rope. And then, class, kung mapansin ninyo, pag whole body na pagka-analyze, wala na class tong contact dito sa iyo. Dili na siya na-expose. So, dili na ninyo i-appeal sa inyong FBD ni siya, kaning normal reaction at point B. Kay, wala na, dili na siya magawas class kay, naman siya, na isa na ang body. So, klaro ba class, ang as a whole ang FBD? Hello? Any question, class? None so far, sir.
Okay, none so far. Sige, proceed na class ha. So this time, mag-deal ta sa mga concepts sa equilibrium. So, equation niya, syempre, equilibrium class, equate lang nimo ang tanang forces na equal to zero. So, wala siya resultant force. Ang resultant mo niya is equal to zero lang. That means ang x component is equal to zero, y component is equal to zero, then if 3D, ang z component niya is equal to zero. Pero class karon kay dili sa ta mag 3D, gibutan lang sana ako na siya para next time balikan lang ninyo ni na presentation, post man ni na ako ang PowerPoint. So gilatag lang ako apil lang sa 3D para in preparation lang. Another thing is that moment is equal to zero. Kaning C raised to R or C upper script R, masabot lang ana resultant couple or simply summation of moment na naa sa body. Maski asa na point sa body, dapat zero para ma-maintain ang equilibrium. So that implies na ang x component sa moment must be zero, y is equal to zero, and if 3D, z is equal to zero. So sa ato mga gina-solve the problem, wala kahit na components, no? Kato sa FA, katong gihatag na ako na solution. Pero mas ma-apply ninyo ni class kung mag 3D na, iba'y components ang moment. Pero I think sa inyong problem set, nakatry na mo class na component ang moments. Anyway, ang tumong sa equation sa equilibrium class, ipang set equal to zero lang nimo ang tanang forces, pati ang tanang moments. So when the resultant is a couple, this implies that R is equal to zero. So, kanina class na statement is when the body is not in equilibrium, di ba? Example, wala siya sa equilibrium, na siya kung ang resultant lang na nag-offer sa'yo is couple moment, only couple moment, pasabot, wala siya resultant force. That's why R is equal to zero. So, kato sa lecture material nato about couple moment, kung couple lang ang nag-act sa body, ang resulta nato is equal to zero. So kung nakay pair of forces na makonsider gyapon as couple, kung i-evaluate nimo ang iyang resultant, na zero lang to class. So kana siya ang pasabot sa kanat na statement. And then again, kung ang body is wala na pud sa equilibrium class sa kanila statement. Tapos ang resultant is a force, tapos wala siya sa equilibrium. Kung only force lang ang resultant, walay moment, pasabot ana katong resultant force is nag-pass through to the point that you consider kung asa nimo maingon na zero ang moment. Di ba mapansin ninyo class kung mo pass through ang force sa ang iyang line of action dito sa gina-consider na point, zero ang iyang moment or moment effect niya dito So kung wala ang body is not in equilibrium, then ang resultant force niya is or ang nag-act lang sa body is only resultant force, walay moment. Para walay moment, pasabot na ang force niya is nag-pass through dito sa gina-consider na point. So, mo niya pasabot sa duha ka statement. In general class, a force system is expected to have both ang resultant force dili equal to zero and moment is not equal to zero. So, kana ang general, dili gid equilibrium, pero since ang topic nato is equilibrium, ipang zero lang nato ang tanan, ang resultant, total summation of forces and summation of moments equal to zero. Tapos, which can further be reduced into a wrench. So, ayaw sa problemaha ang term na wrench, kay balikan natin sa atong 3D na topic. This time, introduce natin 2-force and 3-force body principle. So, ato mga sample problems naka-base diri a class. So, consider the 3-hinge arc shown. So, kani 3-hinge arc. 3-hinge kay tulo ang hinge na class kani at point A, point B, and point C. Mao na mga hinge. So, ang hinge class kay ang reaction forces niya later on ano natin into detail na reaction man good sa pag-hinge is duha ka buok, no? X and Y usually ang iyang pagka-denote. Pwede siya ma-break down into components. So, forces lang ang reaction niya, walay moment sa basta hinge. So, balik ta para ma-describe natin ang
sir. Nawala ka, sir. Yay! This is Ay, ay. Isa lang class ha. Share screen ako. So, klaro mang class, no? PowerPoint. Yes, Hello? sir. Okay. Panata diri sa 3-hinge arc. So, sa two-force body principle, wait, diri ano, if the weight of each member is negligible, ang pasabot niya na member class, kaning member A, B, and BC, negligible ang weight, so dili na nimo siya but nga weight na forces. Then member BC is a two-force body. So only two forces are acting. So kung i-isolate nato ning member BC, then negligible man ang weight. So dili na tubot nga weight ang member BC. Ano yung itsura niya, class? Kani ang member BC, ang mag-act sa iya, reaction forces lang. Then wala na naka-component ang reaction. Ato ng resultant yun na reaction ang ipakita sa kanina drawing. Then kung mainumduman ninyo sa action of mechanics, pag duha ka forces lang nag-act, then to maintain equilibrium, kailangan collinear sila, opposite ang direction, and then same ang magnitude. So therefore, ang reaction sa point B and sa point C, equal na sila. Again, two forces lang ang nag-act. So dali ra kayo ni siya i-analyze, class. So this is an example of a two-force principle. Madunggan pa kung tingog, class, no? Dunggan man, klaro? Yes, sir. Okay, so again, second action of mechanics, two forces are equilibrium only when equal in magnitude and etc. No, as discussed before. Then the reaction at B and C must be collinear. Sir, na ko'y question. Sige. Ngano sa negligible ang weight? Okay. So sa mga problems mga good class, di ba namo ginay weight, ano, technically speaking or scientifically. Pero tungod man good sa kung sa actual na ano pa sa mga field, ang ginahatag man good ng mga loads is dako kayo. Dako kayo, for example, ang load sa P, then other loads pa kung naihatag. Then ang weight gani sa mga members is very detailed compared sa mga external loads. So pag ingana, class, consider na as negligible ang member BC kay kung mag-analyze ka, murag halos walay effect ang mga weight sa members. Kung sagulan na nimo og mga external loads kay dako kaya ang external loads. So kanang isa ka example, kani structure man gud ni class. So usually pag mga structure, dagko gid ang mga loads ana na gina-appeal sa analysis. Ang members ana gagmay kayo ang mga weight. So gina-consider na as negligible. So diri giingon negligible, wala man giingon na wala nag-exist, no? Negligible lang kana pwede man neglect ba. So para mao na siyang isa na way na mapadali imong analysis. And then kung natin mga problems, class, na wala gani gihatag ang weight sa members, ang assumption na negligible na ang weight. Wala man siya naghatag og detalye about sa weight sa member, sa unsang pagkuha. So pwede na nimo i-consider as negligible. Na-answer ba to na ako ang question ni kaya nito? Okay ba? Na-answer ba? sir. Yes, sir. Okay, sige. So diri negligible ang weight sa member BC and AB. So this time, let's isolate member AB. So mao na ang member AB, butang nimo ang action force or external load, ang force P. Na siya reaction, di ba, sa page B. Tapos take note, class, pag isolate nimo ani, di ba, sa iyang kanina body,
Kani bitong direction sa R sub B reaction. Pag abot nimo sa pikas na pud na body class, by Newton's third law, ning opposite ang direction. So, ingana lang na siya class, same ang magnitude sa reaction, since common point nila ang B, pero mo opposite ang direction. So, kung mag-drawing mo mga free body diagrams na kanang isolate ba, giisa-isa ninyo ang mga portion sa tibok body. Take note of this one. So again, pag i-extend ninyo ang ilang line of action, mag-meet sila at a common point. Another reaction is R sub A. Kani siya. Na-determine ang direction ani na ingani nga pagkaslan. Kay pag 3-force body class, again, 3-force body lang ha, 3-force body na principle, pag mag-extend na ka sa ilang mga line of action, mag-meet sila at a common point. So that is sa 3-force body principle lang. So pag moabot na ta sa next part ang equilibrium, wala na ni class dili na wala na ang ingani na concept na pag-extend mo line of action, mag-meet ta ng ang tulo ka forces at a common point. So kung more than 3 na, wala na sila common point na ilang line of action. So kana siya meet at a common point, let's denote that as point O. Once naka-encounter mo og 3-force body principle, ang pwede ninyo i-apply na technique aside from summation lang of forces para makuha ang mga unknown force or unknown or unsa ba ang required, pwede ninyo apply ng triangle rule in equilibrium. Kaya nga niya ang maporma. Kung apply ninyo triangle rule in equilibrium class, di ba kung na-discuss na ito sa axiom of mechanics ganina na ang triangle rule pwede gamiton pang kuwag resultant. Pero kung sa equilibrium, mulahi gamay ang method, i-connect nimo di ba head to tail ang duha ka force, same sa previous na triangle rule. Ang kalahian lang, kanitanan dapat head to tail sila ang connection. I think head to tail man pud yata dito sa parallelogram dahilo ng ang nakalahi katong connected sa tails ang duha ka given forces. So take note lang basta mag-triangle rule ka sa equilibrium class, head to tail tanang given na tanang forces ang imong pagka-connect. And then moral lang na siya kani bitaw class direction na ingani pagka-slant, gibalin lang nimo diri. Tapos gi-adjust lang nimo ang length para lang in a way na maka-form sila triangle. Same po diri sa force P. Gibalhin lang na siya diri kas Tapos gi-adjust ang length para lang gid mag ano sila ba, maporma sila triangle. Wala gi change ang orientation sa or ang ilaang angles gani class, angle of inclination. Wala gi change ang length lang gipang adjust. So para lang ma-form ang triangle. In that way class at least makakuha kag some sense of malata nimo class ba na ang force PDI based sa triangle rule is dako-dako ang magnitude kay ipakita diri dako-dako iyang length. Then ang R sub B ang pinakagamay. And then ma-conclude po nimo na ang R sub A is di ba mo maning last nato na gidraw na reaction. Kung ang R sub B tama na iyang direction, ang R sub A dapat pasaka kay based sa triangle rule, dili na ko siya pwede pa-incline downward kay dili ko kabuo og triangle rule na head to tail na mga connection. So matabangan ka na maka-make sense sa magnitude and also makumpirma ang mga direction sa mga forces. Wala question class sa triangle rule? Wala, sir. Okay, wala pa. So ano lang, pag triangle rule class, same lang. Kuha kag angles, di ba? Kung kuha man ka nag-angles, then apply lang kag sine law. Ang mga angles, tanawa lang nimo sa geometry sa problem. So from segment AB, okay, must be concurrent, na-explain na ganina. Dili sila mo meet at a common point. Therefore, this body is an example of a three-force principle or three-force body principle. This time, let's deal with reactions. So sa first reaction, rollers, rocker, frictionless surface. Same lang na sila tanan class, ingani ang itsura kung imo FBD lang reaction. So ang bantayan lang ninyo is ang surface. Basta na ay roller, ingani ang drawings class, i-familiarize lang ni class ha, ang mga drawings.
and naapoy frictionless surface, ang direction class sa imong pagka-draw sa reaction is dapat perpendicular siya sa given surface. So, kung mag-slant man ang surface class, tanawo lang nimong surface. Maski unsa pa na itsura aning body, ang pag-draw nimo sa reaction force dapat perpendicular gito sa given na surface. Pareha ni class, ingani tanan ang pagka-draw sa ilang reaction. Another is short cable or short link. So pag short cable and short link, wala siya short man, negligible na ang weight. So dili na ginabot nga og weight ang kana na member. Kay short kaayo ayahang length. Ang reaction niya is ang pagka-analyze is along sa iyahang direction or along sa member. So makita ninyo kanina reaction bitaw class, nag-flow lang siya with same direction lang sa member or along sa member lang. So ingana lang ang pag-analyze sa short link or short cable. So murag diretso lang yung transmit class ba? Straight lang sa member antud sa picas point. Okay, klaro ba class ang short cable and short link? Yes, sir. Okay. So next is ang Coplanar on frictionless rod. So kani class, mura lang gyapon ni kaning first support or reaction. Kaya kung tanawon nimo ang Coplanar, di ba na nakasulod na rod, tapos frictionless, so walay friction. Ang i-resist lang niya is, kung imagine niyo kaning body bitaw kung mag-push, kung mana siya component na maka-push siya sa body na padalong to the left, ang Coplanar class, ang i-resist lang niya is kato na translation. So, ang mahitabo sa sulod sa Coplanar, frictionless man, murag na normal reaction dito class ba na mahitabo pareha sa roller, normal man ang pagka-reaction mo perpendicular sa surface. Ang reaction ato sa sulod sa Coplanar, normal pod. So mo perpendicular lang siya sa surface sa Coplanar. So kung nakay nga ni mao ni ang rod nimo mo ni mong Coplanar, ang reaction ana class perpendicular lang sa Coplanar or sa rod. The same way pod sa frictionless pin in slot. So frictionless, pwede siya mo dagan-dagan anang inside sa slot. Pero gina-resist niya ang motion na perpendicular sa kaning slot na direction. So dili siya ka-move, gina-resist siya sa kana na support na mo-move perpendicular ana sa kaning direction bitaw sa frictionless pin slot. Na-visualize ba class? Okay. Sige daw, kung ingna lang, kung dili klaro class. Hello? Okay na ba? Kana class, so imagine lang na ang allowed lang is move siya sa slot, pero dili ginapugnan yan ang motion perpendicular sa kaning sa ni pagkatawag sa kani bitaw sa length sa slot. No mo dili niya i-allow na mo move perpendicular ana sa kaning length niya. Sige class, klaro ba class? Yes, sir. Honestly, masabtan lang, ma-imagine ba? So, Yes, sir. okay, so class ang para dali siya ma-familiarize, imagine lang ninyo ang resistance na mahatag sa support. Para sa ani class, ang surface, ginapugan niya na mahulog ng object, di ba? Siyempre, ang reaction na imong pagka-draw, perpendicular sa surface. Mo nang imagine na lang ninyo ang resistance na mahatag sa support. Kaya makatabang na sa inyo para dali ninyo ma-familiarize ang support or connection, ang mga forces sa support or connection. So kaning duha class, ang pagka-draw lang is ingani 90 degrees, again perpendicular siya sa kanang surface. Sa surface di no? Okay, so proceed na sa frictionless pin or hinge or rough surface. So una sa hinge or pin, so nakita na nato ang hinge o pin ganina. Ang i-resist lang yun sa hinge class, translation lang or
motion from one point to another, dili siya mo resist og moment. Kay kung imagine niyo pin lang na siya class, na pin sa tunga niya, allowed ang rotation. Pasabot, walay resistance against moment, wala siya resistance against rotation, pwede na siya mag-rotate ang body. I-rotate siya about ani na point. Pero, gina-resist niya ang translation from one point to another. So, ang common na practice sa pag-denote sa kato na resistance is gina-components ang kaning reaction. So, typically, ang pagka-component is along vertical and along horizontal. Although, dili lang kani ang only possible way na ma-component nimo ang reaction force at the hinge. So, klaro class ang frictionless pin or hinge. Okay ra class? Hello? Okay ra, sir. Okay, so next is rough surface. Ang rough surface, again, yung napugnan niya, syempre na surface, na resistance na mag-move ang object along vertical. So, na siya component na pasaka. Then, rough siya, na friction. Napod siya resistance na along horizontal. So, na siya component along horizontal. So, ingani ang drawing. Pareha sa frictionless spin or hinge. So, kung i-resultant nimo ang duha component, may ingani na siya class. Pwede nimo isahon. So, kung panguntanon ka, what is the reaction at the pin or hinge or in the rough surface, kani mong answer dapat, dili naka-component. Kani naka-isa siya ba? Naka-combine na ang component. Applyan naman ni mong Pythagorean theorem class. Then makuha ni mo ni siya. Then next is ang fixed support. Ang fixed support class, mura lang na siya gi-embed, no? Ang pagka-imagine. So for example, nakakayani, let's say that's a rod, cylindrical rod. I-embed siya sa surface. Then kung i-embed siya sa surface, makita ninyo na na siya resistance na ma-offer along vertical, napod horizontal. Murag frictionless pin or hinge. Dili niya i-allow ang motion sa vertical or horizontal. So, mo prevent siya translation. Pero aside of that, mo prevent po siya rotation about diri adapit sa gi-embed na portion. So, kung imagine niyo mag-apply mo force sa pinaka-upper portion, mo resist diri adapit na resistance sa, kumbaga mo bend ba na siya, di ba? Dili niya i-allow na mo rotate about this point ang kanina body. Kaya naka-embed siya class. I think ma-imagine ninyo na siya. Mupugong na ipugong diri ah. That's why kung i-drawing ninyo ang iyahang reaction forces na commonly X and Y components, ang component sa reaction force, tapos naapoy moment na reaction moment diraan na support. Kung i-kuha ninyo ang resultant sa components, nga na yung itsura. Dili mawala ang reaction moment. Okay ba class? So far ang reaction? Hello? Ma-imagine lang? Ay, wala na. Tulog na siguro. Answer na Ha? ay moment ang sa last kinetic support. Ha? Unsa? Ano siya na ay moment Moment. support. So again, naa siya yung moment class kay ang sa fixed support diri ana portion, muhatag man gud siya resistance against rotation. So kung imagine niyo class i-applyan ninyo force sa pinaka-upper part sa rod, let's say that cylindrical rod, mo bend na siya, di ba? Mo action og bending. Pero ang diri na portion class, ginapugnan niya, okay, naka-embed doon na siya class, kumbaga, nakatanom ba? Ginapugnan niya na mo rotate about this point. Mugunit yun siya, gusto niya i-maintain na fix lang ang diri na portion. So, para ma-maintain na siya, naagi mo resist, no? Kung kani ang example lang, ang direction sa force sa nag-apply is to the right, syempre, ang tendency is pa-rotate niya clockwise. So, para ma-resist to, kailangan ang kaning support, mag-offer siya og counterclockwise na moment para ma-maintain na fix lang yun ang support.
naka-embed man gud siya class. So ano gud niya ba, gusto niya i-fix lang. So naghahatag siya resistance against rotation due to that force na gi-apply. Ma-imagine ba class? Yes, sir. Okay, sige. Ano lang, ma-familiar gapon mo ani class sa mga problems. Kaning fixed support is mas makita ninyo ni ang application ani sa next part sa equilibrium. So again, class, number of unknowns. Sample, ano ng mga reaction. Take note lang, pag roller, isa. No, isa lang po ni ang short link. Isa po ni siya. Kay perpendicular lang sa surface. Kani maduha. Maduha kay ang typical na pag-solve man gud sa unknown na reaction is i-by components nimo. So mao na ginaduha ang unknown. So unknown ang duha ka component bago pa ka makakuha sa resultant yun na reaction. Diri ana pod sa obos is tulo na kay nadungagan og moment. Diri sa fixed support. So those are the support or connection na ma-encounter niyo sa statics. So this one is support or connection na 3D. So gilatag lang na ako ni diri class interpretation sa 3D. So dili sa ninyo ni i-focus. Pero kung mapansin ninyo class, nadungagan lang og isa ka axis. No, na z-axis. So dili sa nato ni i-deal sa to ang sample problems and sa to ang FA. So proceed ta class ha. Mas masabdan kung mag-sample problems sa so 2/4 and 3/4 body principle. So prepare lang inyong calculator class para at least sabayan ninyo balag dili sa ninyo ni isulat ang solve, pero I recommend na isulat ninyo kung makapas. Pero at least ninyo sabayan ninyo by calculator. For example, a man raises a 10 kilogram joist of length 4 meter by pulling on a rope. Find tension T in the rope and the reaction at A. So, sulat na itong required tension and reaction at A. So again, reaction at A, ang kailangan ani is katong resultant na gina-reaction. For our solution, kung sa atong first step class. Free body diagram, sir. Okay, very good. So, draw the FBD. So, nga nilang i-draw nimo ni siya, balik. Pagkauman, i-draw nimo ang angle na given, tapos ang forces. So, diri gi-draw na ko unang weight. So, ang weight is, wala siya gihatag nga detalye about center of gravity or centroid of AB. So, ang assumption ana class, ang center of gravity, ang kanisya na object is homogeneous lang material, wala may laing details. And then, ang center of gravity niya and ang centroid is naga-coincide lang. So, pasabot, nasa tunga siya sa length AB, ang weight naga-act. That's why ang pagka-draw is tunga siya sa member AB. Nasa tunga na siya class na. So, ang weight, ang point of application niya is 2 meters from point A. Then next is na tension na nag-apply. So, ang tension, again, kung imagine nyo sa point B, pabira. Pabira siya. So, that's why nga niya pagka-draw sa tension. That's 25 degrees from the line sa member AB. So, for the reaction sa A, mapansin niyo class na idua ka surface na in contact diri dapit sa point A, na vertical and na horizontal. So, pasabot na class, kuha lang ni siya same lang sa katong normal reaction or katong force support na na-discuss ganina. So, Kaduha? mga kaduha? Kaduha ba? Support reaction? Atong normal? Dili ni siya hinge class ha. Dili ni siya hinge. So, normal na reaction. Katong example na surface, then upward lang siya. Perpendicular na siya ani na surface. Then, kung tanawon po nimo ni na surface, perpendicular po ang reaction. So, balikan na to kadali class. So, mao ni akong gina-refer, no? Frictionless lang ang surface. So, kani ang surface class, di ba? Dito, duha lang. Naka-perpendicular to each other. So, ang isa-isa lang nimo ang pagtan-aw. So, kani class, frictionless surface. So, lang, perpendicular lang sa kanan na surface. Then, sa another surface na gihatag sa problem, perpendicular lang po. Okay, so, nga na ang pagka-drawing sa iyang reaction, no? Since
ang kailangan is reaction at A. Pasabot kailangan is kuhaon nimo ang resultant sa duha ka reaction na nasa A or components naman to siya at point A. That's why ang pagka-draw na ako is reaction R sub A sub X na ako for along horizontal, then R sub A sub Y along vertical. So kani class, ang direction, basi mangutana mo, yun sa pag-determine sir na upward and ano siya to the right. Sa reaction class, kung lisod ang problem, i-determine gani ang yan direction as of the moment, mag-assume sa kag direction class. So, perhaps pwede nimo i-assume kani to the right ang RA sub X, then upward ang RA sub Y. Tapos later on, kung mag-solve na kag mga values, then ang nakuha nimo na value for RA sub X is negative. Pasabot lang ana class, mali ang assumption na direction. Balihon lang nimo siya. So instead to the right siya, dapat to the left. The same way pod, kung ma-negative ni ang makuha nimo na value sa RA sub Y, pasabot lang, opposite dapat ang direction. Opposite siya sa imong gi-assume na direction for RA sub Y. Klaro class? Assume lang ang direction class ha, kani assume. Okay? Hello? Opo, sir. Okay, sige. Pero dili a class, mahalata mong gunimo sa kanina problem ang tama na direction sa RA sub X and RA sub Y. Mapansin nimo class, based sa action forces na gihatag, di ba ang X component sa tension directed to the left. Pasabot ang i-resist diri sa reaction at A dapat to the right siya para ma-equilibrium. Then again, kung tanawon nimo ang vertical forces, so vertical component sa action force sa tension, panaog. Ang weight, panaog pod. Para ma-maintain na equilibrium class, kailangan ang RA sub Y po nimo is pasaka. So mahalata nimo dayon siya based sa given na forces. Kanang reaction class, pwede nimo na siya isahon. And in fact, kanang ginapangayo sa problem. So naa na kay tulo ka force. So kaning tulo ka force under siya sa three force body principle. Kung i-extend mo ang ilahang line of action, mag-meet sila at a common point. So diri So una, kuhaon sa nato ang weight. Kay ang pagkahatag is implied naka-mass. So ang weight is 10 times gravity lang. Makuha nimo ang weight na 98.1 newtons. Tapos sa kanina problem class, pwede ka mag-triangle rule ani. Pero i-leave na lang nako sa inyo ha ang as a practice sa inyo sa inyong vacant time na i-triangle rule ninyo. Ang next problem magunato class, ipakita na ko ang process or pag-apply sa triangle rule. For this problem, ang pinaka-efficient man good class na pag-solve is mag-moment ta sa point A. So, moabot lang ta na. So, kawan sa nato. Component sa nato ang tension. So, ang tension is ang pagka-component niya class is, ang isa ka component is directed along member AB. Then, ang isa is perpendicular sa member AB. So, nganong gi-component siya? So, again, since magplano man gud ta mag-moment class at point A. Pero first, nganong mag-moment ta at point A no para makuha ang tension? Kung mapansin man gud ninyo class sa given na body, kung mag-summation of forces lang ka along X and along Y, dagan kay kag unknown. So for example, summation of forces along X ka, na i-component ang T. So i-component nimo na siya na pa horizontal and pa vertical. Makita nimo na duha na dayon ng ang X component sa T and sa RA sub X. Then kung mag-summation forces along Y ka, naa na gyapoy duha ka unknown. So in fact, tulo ka unknown ang imong gina-solve, then duha ka equations lang imong gamit. So dili siya enough. So sa kanina problem class, ang pinaka-strategic na way para ma-solve nimo siya is mag-moment ka sa point A. Since mapansin ninyo daghan ang unknown, tulo ka buok, ang imong buhaton is kung mag-moment ka sa point A, kung na-remember ninyo, kung naga-moment ka, tanang line of action na nag-pass through diha ng mga forces, dili ninyo siya pansinon, di ba? Pag nag-moment ka, mura nimo ma-disregard na niyo sa imong analysis. Mas mapahubo ang imong analysis class. So, once nag-moment ka dire, known ang value sa W. Kaya W ang mabilin and ang tension. So, na naman kay value sa W, then unknown lang ang T, maka-create kag equation na one unknown only, which is katong variable T.
That's why mag-moment ta sa point A, kaya mao na siya pinaka-efficient na way para ma-solve ang kanina problem. So I suggest before mo mag-create ng mga equation, tanawon sa ninyo sa pinaka-effective or efficient na way class na ma-solve niyo siya. Once mag-moment ka sa A, ang kailangan nimo is ang component sa tension. So gi-applyan lang siya katong rectangular component method, pero ang isa ka component niya is perpendicular sa member AB, ang isa is along AB. So nga nang ingani ang pagka-component sa tension. So gingana class ang pagka-component because kung ang isa nimo nga component is perpendicular na sa member AB, automatic dayon ang imong moment arm is katong perpendicular no, kaning 4 meters. And then katong isa ka component na class, mo pass through man gud siya sa A. So dili na pud nimo siya again i-appeal sa imong analysis. Then sa weight, 98.1, ang moment arm ana class kaniyo kaning perpendicular distance from point A. So based sa geometry, 4 meters man ni ang total, 2 meters ang katunga. So what do you think is the moment arm sa W? Sige daw, anyone? Kanina distance, what do you think? Ang kanina distance, no? Balag, dili naka-simplify, naka-trigo expression siya. Okay lang. Ano sir, 2 cosine 45. Yes, very good. So 2 cosine 45 ang kanina na moment arm. So, okay na no, dili na nato kailangan maglatag og moment arms and isulat pa ang detalye sa component sa tension kay gamay ra siya kaayo. Pwede na ka mo atake diretso sa equation. So mag-summation of moment at A na ta. So ang equation nimo class is dapat 0, di ba? Ang ilang total moment. And then giuna na ako ang W. So akong convention is the same lang. Since clockwise sa mahatag sa W, negative siya. About point A, clockwise ang rotation na iyang ma-produce. So negative 98.1 times 2 cosine 45 degrees, mao ni ang moment arm. And then plus ang sign kay kaning iyang component at t sine 25 degrees, counterclockwise ang moment. So plus t sine 25 degrees, moment arm niya is 4 meters. Sila lang duha ang naa sa kanina moment equation. Walay moment na ma-produce ang kanina component sa tension. So what is the value of t class using your calculator? Hello? Paki-compute the class. Present ba si Risean Andre Trinidad? Present, sir. Sige, paki-compute sa value sa t. Wait lang, sir. Kuha sa tagal ko. Sige, nagkuha pa yata calcu si ano no, si Ay, Risean. ano, sir? Nag-ano na ko, sir? Sige. 45 degrees. Tapos, T-sign? Ah. Ano sa muna? So class, prepare ang calculator class sa akin. Pangutana lang ko randomly. Times 4. Times 4. Negative 300. 4.25 ay 26. Mo itong negos calcio, sir. Kung i-transpose actually nimo ni bago i-ano tapos i-divide no, ma-positive na siya. 82.06 ba mo nakuha? Dili, So, sir. dili. Negative. Okay. So i-check lang sa ano, so, basig na mali lang siguro input. So 82.06 Newton ang tension. So again, i-box na nimo ni siya class. And for tension, pwede na dili mo mag-denote og direction class sa tension kay klaro naman class na along siya sa rope ang iyang direction. Mag-required ko og direction if other forces na aside sa tension. For example, reaction force. Later on, ang RA is i-denote na to ang iyang direction para kompleto imong answer. So again, tension, pwede magnitude lang, tapos i-box na nimo imong final answer.
So next is targeto na nato ang RA. So ibay components lang sa nato ang pag-analyze. Mag-start na sa summation of forces along x equals to 0. So mapansin ninyo, latag naman ng RA sub x. Ang assumed direction is to the right. At ito sa tension, wala may x component ang W. So dili na pwede mo na siya i-appeal sa may equation. So dapat i-component nimo ni usab ang tension na horizontal and vertical. So dali lang na siya class kay na may mga angles, pwede na nimo dili i-draw ang components, imagine na lang. Ni class, makonclude nato na 45 degrees ni kay base sa kaning dako na right triangle, 45 degrees ni na angle, 90. Therefore, this should be 45 degrees. So with respect to the vertical class, ang kaning tension ng iyang angle is 70 degrees kung i-add niyo na sila. Kana na angle atong gamiton pang component sa tension na along vertical and horizontal axis. So, start na ta sa pag-formulate sa summation of forces along x. Kung mahitabuan na 0 kay equilibrium is equal to, again, convention na ako to the right is positive. So, RA sub x positive minus ang x component sa tension is sine 70 degrees. Okay ba? Walay question na ni t sine 70 ang yung x component. Mara ka nag-drawing yung triangle class kanin sa tension. Tapos ang angle is 70 degrees. That's why t sine 70 degrees. Kuha naman ni mo ang tension, substitute lang ni mo diri ang value sa tension. So nanakani. So what is the value of RA sub x? Si Patricia Fiona Lopez. Hello, Pat. Wala. So I think wala siguro si Pat, no? Si ano na lang, si Bianca Joy Sumadia. Hello, Bianca. Lagi mga tao, class. Wala sila. Okay, so sige, lahi na lang. Si Alren Timothy Tan. Wala yung mic. Yan. Kuha lang ka sa on lang ang mic kay na ako sa presentation. So, tama, 77.12 or 0.11. So, kaniyang RA sub x. Again, class, ibutang na akong direction na to the left. Positive ang nakuha na value, tama ang assumed direction. So, kana na ang direction sa RA sub x. Again, dili ni siya i-box, kay component lang ni siya sa ginapangayo sa problem. So again, mag-summation of forces na taalong y para makuha ang isa component. Ang buhaton is 0 is equal to RA sub y. Positive siya kay pasaka. Minus, panaog ang y component sa tension. That's why minus t cosine 70 degrees. Minus 98.1. So, i-substitute lang ninyo ang tension class para na may equation na one unknown na lang. So, what is the value of RA sub y? Aaron Franz Praca? Hello, Aaron. So, nasimula si Aaron, no? So, si Franco Maxel Del Rio. 126.17, sir. Positive lang siya. Positive. Positive. So, tama to siya. So, thank you, Franco. So, since tama ang positive lang ng gawas, tama ang assumed direction. So, 126.17 newtons, upward siya. Then, wala na class, no? Na naman kay duha ka component.
ang buhaton na lang nimo para makuha ang magnitude sa RA sub A, applyan nimo Pythagorean theorem. Then i-substitute nimo, makuha nimo ang magnitude sa R sub A, which is 147.87 newtons. Tapos diri class, pangka na kayong direction eh. Tama na yung assume direction, di ba, sa components. Actually, pwede na kadili mag-quadrant ani. Di ba, naga-quadrant ta para ma-totally determine ang direction sa resultant force. Pero since tama na ni siya class, so dapat ang imuhang R sub A based sa components directed incline upward, di ba? Kuha na lang nato ang theta para maingon nato kung pila yung inclination. Substitute lang ninyo class again ng R sub A sub Y and R sub A sub X. Makuha ninyo 58.57 degrees. So, dali nag-quadrat lang ko class. Okay, para ma-determine, pero klaro naman ni siya class, oh, ang yung direction. So, first quadrant siya based sa results sa component. Therefore, R sub A is equal to 147.8 newtons, 58.57 degrees from the horizontal. Again, ang theta class sa pagkomputa ni, since y component over x component man ta, with respect ni siya to the horizontal. So, kuan class, diri nag-quadrant ko. Pero I suggest, kanimong gud ako nabutang diri, no? Pero later, na-realize na ako, mas effective na way class para, kanimong good class mo, effect lang ni, kanina method, sa mugawas ang tamang direction sa R sub A, kung always, nag-assume ka ganig direction class sa R sub A is to the right, tapos R sub AY is upward. Kung permenti nga na imong first assumption, makuha nimo ang tama na direction using this procedure. Pero I suggest, di ba, later on ma-verify nimo ang tamang direction, i-isolate na lang ang reaction class, i-drawing nimo usab separately. So perhaps dire drawing nimo R sub A sub X, di ba, siya? I-isolate nimo ang point A, So naka-drawing ka diri point A, maghatag lang po an additional sample problems class, i-post na ako sa classroom para na problem or na case. So, i-isolate nimo point A, nag-act ang R sub A sub X to the right. Then, at point A again, nag-act ang R sub A sub Y upward. Diba? Upward siya. Tapos tingnan na to, murag na ayata yung feature ni. Ayun. Sorry class, sa mouse ko. So, kuan lang. Sabot-sabot lang. Ayan. So, example na din yung point A, di ba? So, let's say that's point A. Point A na. Kaniyang X component na class, i-isolate nimo ang pagka-drawing. So, kana siya X component. Then, kani is ang Y component. So, i-drawing nimo usab ang resultant. Na-isolate man nimo, then na-verify nimo mao na ang tamang direction. Pwede na nimo ni dili isulat. Since pag-isolate nimo, maklaro nimo class na ang resultant is giring-giring na ako class para ma-differentiate. Ingana ang direction. Dapat. So, mao na siya ang resultant. So, based sa kanina form nimo na isolated na drawing, kani ang theta, pwede na, diri ka mag-try go based sa drawing, no? Mahulog yapon na ingani equation. Then, ma-determine mo, pangka na kayo sa drawing na first quadrant, yun siya. Pa-incline upward to the right siya, ang direction. So, I suggest, inganao na lang ninyo class para just in case maka-encounter mo problem na mamaliin yung assumed direction. Tapos later on, ma-verify na ninyo. Example, kani to the right and upward. Isolate lang the drawing yung pinaka-safest way. Tapos i-drawing ninyo balik ang components, then resultant, then diya na mo mag-process sa iyang direction. Okay ba class? Nasabtan ba? Hello? Sir, Yes. kailangan na mo ikuan sa pag-drawing dapat makabulumi kung either compression or tension force siya para Specific. makabulumi kung asa siya dapit ay kung towards the point or away the point ang force. Okay. Sige. So, tato na question is, yes, dapat makabalo mo, pero kung mamali gani class, same lang yapon sa reaction, mamali ang assume niyo na direction sa tension,
Sample na, ano nimo siya, imbis pabira siya sa point B, no? Diri nasulat nimo siya kay, example, libog ang problem. Nasulat nimo siya na pa-compression. Ang mugawas sa imong na value sa imong tension class, negative ang iyang value. So, pag ingana class, pasabot ana, ang assumption is mali or dapat i-opposite nimo. Same siya sa reaction kung mamali ang imong assumption na direction. Pero sa inyong final answer, di na ninyo ingon no, na tension is equal to, for example, ganina, tension is equal to 82.06, tapos napay word na tensile or tension, pwede ra ingani. So kato lang, kung mamali lang gani ang libog ba, dili lang cable, example na member, syempre kung sample member na ang gihatag, like truss member, pwede siya compression, pwede siya tension. Dili pare sa cable, tension lang iya sa pangka kay siya. Kung ingana na kung truss member, tapos na mali imong assumption sa direction class ba, imbis ang tama na direction is tension na compression nimo, ang mugawas na answer is negative. So again, i-correct lang ang direction. Answer ba na ako ang question ni ano? Isa ganito. Yes, sir. Answer lang, okay. Sige. Nga to pasa. Proceed na sa problem 2. So sa problem 2 is, a cylindrical object is prevented from rolling down the smooth inclined surface by a rope AC as shown. So again, smooth class, pasabot, walay friction. The object has a weight of 1,000 newtons. Determine the tension in the rope and the reaction at point D. So isulat natin required tension T and R sub D. Pwede naman siya i-denote as N sub D kay normal man ang reaction sa kalat na surface, which means perpendicular siya sa kalat na surface. So atong solution, what is the first step? Sige daw, what is the first step, class, again? Hindi, wala na yung tubag. Free body diagram. Okay, free body diagram. Ayaw gid kalimti, class, ha? Posible gid, class, pa nagadali na. Wala na ng FBD ba, ni atake diretso sa equation. So, mo ito ginapangutanan ako para ma-emphasize, no? So, draw the FBD. Cylindrical object mo ni siya, then acted by forces of 1,000 newtons. Tension. And then, kani inclined surface. Butang sa inclined surface daan para naka-guide sa pag-draw sa normal reaction at point P. Again, class, if extend mo mga line of action, kaning tulo ka force under 3-force body principle, mag-meet sila at a common point. So, diri sila nag-meet sa tunga. Sa mismong centroid or center of gravity sa cylindrical object. Okay, so atong gamiton na approach, class, sa kanina problem is triangle rule. So I suggest katong problem 1 after sa atong lecture, i-solve ninyo by triangle rule. Diri makita nato ang procedure sa triangle rule, class. So with these three forces, ang buhaton lang is i-drawing nimo ang triangle. So giuna na ako ang weight, 1,000 newtons downward. Head to tail ang connection, so gisunod na ako ang tension. Same lang ang inclination niya as drawn sa FBD. Then next is ang normal reaction, R sub D. Head to tail again ang connection. With this triangle, ang kailangan na lang nimo kuhaon kas mga angles. Pag nana kay angles, sine law, mapagawas nimo mga values sa R sub D and tension. So, unsa ang pagkuha sa angles? Geometry lang, class, no, or trigo. So, tarawa lang nimo ang given figure. Dito sa FBD kay dako ang drawing, mag-pass ka of vertical line. Yan siya. Remember sa force resolution na ako na discussion, I think slide 17, na-explain na ako na if kani ang angle sa inclined surface, then nag-pass through ka of vertical line and also a perpendicular line to the surface, ang kanina angle will be equal to the angle sa surface, that is 45 degrees. So, kanina siya na-discuss na ako previously, pero kung gusto ninyo detalye, class, you can review that slide sa force resolution. Slide 17. Ayan, sige lang, mag-post ko additional na derivation para maglibog yapon, class, ba kung anong 45 degrees ni siya. Additional post na lang sa stream tab, i-post na ako. So, just take note na lang,
ang angle sa inclined surface, and then kung mag-pass through ka vertical line and another line which is perpendicular to the surface, ang angle na ma-form diri is equal to the angle sa inclined surface with respect to the horizontal. So that is 45 degrees. Kung i-trigo ninyo, 45 degrees yapon na mo gawas. So, if this is 45 degrees, kung magbuhat ta og perpendicular line or vertical line diri 45 degrees pa na siya. And then, conclude na to na ang kaning na angle sa R sub D is 45 degrees with respect sa 100 Newton na vertical. So, nanatay 45 degrees. Ang buhaton nato class para diri na angle is pwede ka mag-pass through line na horizontal. So, mo right angle siya sa 1,000 newtons. And then, since for this right triangle, 90 degrees man and this is 45, the other angle must be 45 degrees. So, okay na ta sa R sub D ang mga angles niya. And next nato na targeton class ang tension. Sa tension is, ang buhaton nimo, balik ka lang ta diri na drawing, pag-pass through ka vertical line, then with respect to the surface, or ang angle sa surface with respect to the vertical line is just 45 degrees, considering this big right triangle. So, if that is 45 degrees, and ang direction sa tension is along lang sa rope, if mag-pass through kag vertical line, this should be 30 degrees. Because ang 30 degrees is just 90 degrees minus 45 minus 15 degrees. Ang resulta is 30 degrees. So, ang tension with respect to the vertical class is 30 degrees. Kung mabalik ka sa FBD, you can say na 30 degrees na angle. The same lang po na kung magbuhat kag horizontal line diri 30 degrees po ang angle diri So kung adto na ka sa imong triangle, this angle must be 30 degrees. And the other angle, pwede nimo makuha by 180 minus kanin angle, minus total anin angle, or considering lang kanin na right triangle. So that should be 60 degrees. Kompleto na angles, okay ta sa pag-form sa triangle, so pwede na ka mag-sign law. Klaro class, so far sa angles. Any question? Hello class? Okay pa, sir. Okay pa. Okay, sige. So, interrupt lang ka sa pag na-question. Interrupt na lang. Sign law. So, pag sign law, latag lang nimo class, 1,000 all over sine sa yung opposite angle, sine 75 is equal to R sub D. All over sine sa yung opposite angle, equal to tension all over sine sa yung opposite angle. So, with this constant, ma-evaluate nimo ang values sa RD and sa tension. So, that will give you tension is 732.05 Newton. And then sa RD, si Rivera, say ano sa RD Rivera? Andre Manuel Rivera. Sir? Na-compute ni mo ang value sa RD? R sub D? Yes, sir. Yes, sir. Ano sa imong answer? Wait, sir. 896.58. Okay, tama. 896.58. So again, reaction siya. Specify ni mo ang direction. Pero based sa imong triangle kasi na-form by triangle rule in equilibrium, kaniyo, klaro na ang angle class na 45 degrees. That's why dali lang ma-determine yung angle. So, kana ang pag-solve by triangle rule class So, you will apply that to the problem 1. I recommend you na i-solve ang problem 1 by triangle rule. So, different advantage class kung ano mo, kanang well-versed mo sa duha ka method, summation of forces and triangle rule. Kung mapansin ninyo diri sa problem 2, nagkubo ra kayong solution class, no? So, for problems na tanaw ninyo na pwede lang i-triangle rule, yan ang ninyo class. Gamitan ninyo ni. So, I suggest practice na ninyo duha ka method. So, this problem class kay mura siya ang kanina objects na idealize as a particle. So, equilibrium of a particle gyapon ni mahulog na topic na naitulo ka forces na nag-act. And then for this problem class, nakuha man ang na may value sa tension and sa R sub D, I suggest na you also solve it by another method which is summation of forces. So, parang baliktaran sa problem 1. So, ang problem 1, summation of forces man. And diri up, itry lang ninyo sa inyong vacant time.
na makuha ninyo nin answer. So, proceed na sa problem 3. So, problem 3 is natay two cylindrical lugs having a weight of 200 Newton, equal lang weight, and equal diameter of 100 mm. These slugs are positioned as shown, having contact with three smooth surfaces. Determine the reaction at A, B, and C. So, diri na yung mga reaction diha na perpendicular sa surface. So, kung mapansin niyo class, medyo ano na siya, extended na siya sa problem 2. Kay duha na ka-object. So, paminaw gid mo class ha. Kay medyo ano ni siya advanced kumpara sa previous problem. So again, we write the required, so R sub A, R sub B, and R sub C. So for our solution, determine na to ang, syempre, ang reaction, no? Lahat pa nato daan diri class muna bago ta mag-FBD. Kay basig kung i-present na akong FBD, matingala mo ba anong nga tong direction sa reaction. So R sub A, perpendicular against the surface sa vertical. So nga na ang pagka-drawing. Sa R sub B, perpendicular po diri na surface, the same po sa R sub C. So again, ang first step sa solution is FBD. Pag FBD na ako class noon, diretso naman guna ako kaniyang R sub C. So take note lang na always perpendicular ang reaction pag na-given na surface tapos in contact. So mo ni ang direction sa R sub C, and then unsa ning variable na R. So kanang R, i-isolate ang procedure nako sa pag-solve na kanina problem is by parts. So i-isolate nako ang upper lug and ang lower lug. So in that way, ma-expose ang forces na in contact sa ilaha. So I let that as reaction R. So asa ni nagikan ang value na phi? So later on, i-solve lang nato na class. So just take it as it is na muna. Kaya i-present na ko ang next FBD, which is katong lower lug. So again, sa lower lug, in contact siya with the first lug. Mapansin ninyo, nagyapon ni na reaction sa ilang contact, pero opposite ang direction. So, marag pasahan ng forces class ang nahitabuan ni. So, gipasa niya ang forces na or reaction sa second FBD. So again, nag-aakya pa ng weight, 200 newtons, may R sub A, kanina reaction, and R sub B. So 30 degrees ang inclination sa surface. So with respect to the vertical, ang kaning R sub B is also 30 degrees. So again, same lang ang angle phi as represented diri sa taas. So 100 mm ang diameter, 50 mm ang radius, giapila lang pud sa FBD. So how to get that angle phi? Mubalik ka diri sa drawing, ang buhaton nimo class is i-connect ang duha ka centers by a line. Once you connect that by a line, ang kana mismo na line mao po na magrepresent sa line of action sa kaning R. Kana ilang contact bitaw. Kay kung mapansin ninyo, kanang R, ang line of action ana is center to center gyud sa duha ka lug. So diha nagaagi or diha ang line of action sa R. So once you connect that class, denote natin na as variable z muna. So atong target is we will form a right triangle para makuha ning angle phi. And then next is we form the right triangle and denote the horizontal distance as variable x. So this is angle phi. Ano, angle phi class. So murag, alam po na siya na triangle. Oh. Kung i-connect ni mong centers na horizontal distance and vertical distance, maka-create ka og triangle na kani po na triangle. So kanatong target ka na angle phi. Ang z, ang variable z, ang variable x, makompute siya class. So, start na sa variable x. So, ang variable x is, makita niyo dali, 150 mm, 150 kani. So, pasabot, 150 po na from point A, straight, passing sa line x, hantod sa picas point, na forming a horizontal line. So, that's 150. 150 minus radius sa kaning lower lug, that's 50 mm. That's why minus 50. And then sa other side, this is also 50 mm. Kaya kung pansinin mo class, pag musaka ka, that's 50 mm, di ba? Radius na po na siya sa upper lug. That's why 150 mm minus 50 na radius minus 50 na radius po sa other side, mabili ng x. So, ging ana pag-derive or pagkuha sa value sa x na equal to 50 mm. Gets ba class? Ang x? Kira?
Yes, sir. Okay, so next proceed ta sa variable z. Ani dali lang connect center to center. So marag i-add lang nimong radius class 50 mm plus 50 mm. That's why 100 mm ang variable z. Since naana kay x and z, what do you think is the trigo function na gamiton para makuha ang angle phi? So si um, Bernan Ray Pingot, na si Bernan. So wala ata. Si Julian Garcia. Wala nangamala lagi sila class, no? Si Lawrence Peria. Sir, So what do you think is the trigo function na gamiton nato para makuha ang angle phi? cosine. Cosine. So tama. So cosine tapos i-arc cos lang nimo. So makuha nimo ang angle phi na 60 degrees. That's why. So thank you Lawrence ah. So angle phi is 60 Yes, sir. degrees. So mao na siya ang pagkuha class. Since na kay angle sa ano sa kanina reaction, naman siya yung angle with respect to horizontal. So kaya na ma-define na nimo ang component sa reaction R. So atong buhaton first is mag-base ta sa FBD1. Then mag-summation of forces ta along Y. So nganong Y atong gigamit no dili summation of forces along X. Kung mapansin ninyo class, kung mag-summation of forces along X ta diri ang FBD, ang mahitabo mong gud ana class is unknown di ba ang R and unknown po ang R sub C. So ang equation nimo will compose of two unknowns, ang X component sa R and ang reaction sa C. Pwede gyapon na class kung example na sulat nimo summation of forces along X then later na found out nimo lang duha man ding unknown. I-let lang na ipasagda lang sa ang kanan na equation, standby lang, then proceed lang sa equation sa summation of forces along Y. Kung mag-summation of forces along Y ka class, ang reason po nga nung giuna na ako ni, makakuha mangud ka dayon og value. So kani 200 newtons is acting downward, then another Y component na nag-act is kaning sa reaction lang. Walay Y component ang R sub C, so sila lang duha. So kung mag-form kag equation 200 newton and Y component sa R, isa lang unknown, makakuha dayon kag value. So that's why pag mag-summation of forces along Y ta, same convention akong gina-apply. So result, ano siya, equilibrium. So 0 is equal to R sin 60 degrees upward yung Y component minus 200 na weight sa cylindrical lag. So ang value sa R is, kung saan value Joshua Oxo sa R? 230.94, sir. Okay, correct. So 230.94. Di na siya final answer class. So wala lang po na ako gimind ang direction. Kaya ang target din nato class is R sub A, R sub B, and R sub C. So nana kay reaction class, kuha na tong R sub C. So ang buhaton nato is summation of forces along X lang ta. So 0 is equal to kaning R, 230.94 cosine 60 degrees minus R sub C. So what is the value of R sub C, Jerome Naldo? Hello, Jerome? Sige, so basin busy pa si Jerome, si ano na lang. Ah, yes, Jerome? 230.94. Ay, wait. Dili. Napakita. Galing Jerome. 230.94 times cosine 60 lang. So kung i-multiply naman na siya, Hindi sila makuha sa calcu.
Hindi nyo makuha. Sige lang. So, R sub C is 115.47 newtons. So, kung i-ano ni mo class, i-calculate ni mo ni, positive ang magawa sa values R sub C. Tama lang assume direction. So, ang final answer ni mo is kani na magnitude, then directed to the left. So, i-box ni mo na siya. So, next, kuha na itong R sub A and R sub B. Pasa lang ang force na reaction R sa FBD2. Then, FBD2 na po na itong i-analyze. So, based on FBD2, mag-summation of forces along Y ka. So again nga nung Y, kung pansinin mo gud nimong FBD class, kung mag-Y ka, known naman ang value sa R. Kuha na niya kanina. So ang R sub B lang unknown sa along Y na forces. So makakuha na yung ka O value. Pero wala yung kaso class kung mag-summation of forces along X ka. Tapos duha ang unknown na found out mo later. Standby lang ang equation. Then proceed with summation forces along Y. So, mahitabuan na class, kung summation force along y, 0 is equal to, ang 0 pwede po na sa pika side. Depende na sa inyong type. No? So, 0 is equal to negative 30.94, negative na, kay downward naman yung r, sine 60 degrees, minus 200, plus r sub b cos 30 degrees. So, ang r sub b is, what is the value of r sub b, Jeff? 461.88 newtons, sir. 461.88 newtons. So, tama. Then, ang direction, na-indicate na sa FBD. That's 30 degrees with respect to the vertical. So, murang nagbutan lang kag vertical line diri class, oh. Then, ang angle niya is also 30 degrees. Same lang, ani. That's R sub B. So, to get R sub A, summation of forces along X lang ka, 0 is equal to R sub A minus 230.94 cosine 60 degrees. So, again, kanina component, minus 461.88. Kuha naman ang R sub B, di ba? X component lang ni siya sa R sub B. Negative since to the left ang iyang X component. So the value of R sub A is, what is the value of R sub A, Alric, Jetro, Pobre? Wait lang, sir. Sige. Look, wait. Kuan, sir, 346.41. Okay, tama. 346.41. Then since positive lang ang value na magawas, tama ang assumed direction sa R sub A. And that is to the right. So, kuha na ta ng reaction class, no, na gina-required. So, I suggest class you solve it by another way na na-explain na ko ganina, which is, bahaton lang ninyo, instead of solving it na isolate isa-isa, pwede ninyo tibuon class ang pag-analyze. So, yung ano yung itsura. So, class, wala lang na ako nadikit class ba? Dapat in contact ni sila para matago ning reaction R. Once in contact na sila, then you analyze it as a whole FBD. Mawala na ni siya o di na ni mo appeal sa iyang analysis. So, take note lang that class ha, pag mag-practice mo, pag-solve sa another way, ani. So, in contact lang, okay? In contact class ha. Hello? Yes, sir. Okay. Yes, sir. In contact. So, ang style ani class, as a whole FBD man, so kuwao na tong unknowns. Ang buhaton ninyo ani is, mapansin ninyo tulo ka unknown, dili ninyo makuha by summation of forces, diya na mo pasok ang moment. Kay daghan og unknowns class. So, mamili tag strategic point na pasa ta mag-moment. Kung mapansin ninyo class, diri ang pinakamaayo class, okay, duha ka unknown na tong mawala. Ang ilang line of action kay nag-intersect sa kanina center. So, let that as point O. That's point O, no? Kung na kay point O, pag mag-moment ka diri class, mapansin mo na 200 Newton force and the R sub C lang ang imuhang i-include sa imong moment equation. I-solve lang nimo ang corresponding moment R, makuha nimo ang R sub C. So again, that is by summation of moment sa point O. Klaro class? Okay ba? Hello? Yes, sir. Okay, okay pa. So, isa lang ang ma-unknown ka sa akin, nag-moment ka sa point O, dagan kay kag matanggal ng mga forces sa may equation. Then next, pag nanaki value sa R sub C, again for the whole FBD, ang imong buhaton lang is pwede ka mag summation of forces. Wait, kung along X,
proceed sa ta sa y kay kung x imong buhaton class ano known man ni di ba r sub c. Kaso unknown pang r sub a and r sub b. Again, pwede gyapon standby lang imong equation kay duha ang unknown. Pero kung mag-summation of forces along y ka una, mapansin nimo ang r sub c and r sub a dili nimo na sila apilon sa equation. So, ang apil lang is 200, 200, and the y component of r sub b. Therefore, naka-equation na one unknown, which is the y component of r sub b. So, by summation of forces along y, makuha nimo ang r sub b. And then lastly, kung mag-summation of forces along x ka, with the known value of r sub c and r sub b, makuha nimo ang r sub a for the whole FBD. So that's one way. So I suggest na i-solve na siya class by ingana na method. Para at least well-versed mo sa laing-laing way na pag-solve. So this is by considering the whole FBD. Okay, so class na ba may buhaton class? Busy ba mo? Okay, naunta ko yung exercises na pa-plus points ko sa sa formative assessment sa FA. Sige daw, basig napa may buhaton class sa laing klase. Sir, mag-prepare mi sa among reporting sa termo. Okay. So, report pa, no? Okay, so next time lang siguro, no? Ipa-solve unta na ako ni, then na ako ang solution after. So, next time na lang, last ang exercises na to. Klaro ba ang lesson? Yes, sir. Yes, sir. Okay, Sir, sir. libog lang sir, pag-analyze. Sige, sa analysis, Alric, lang gid na? Practice lang. Pero recorded ni, so balik-baliki lang ang concept. I think ako sa nag-start ko og statics dati, kanang pagpamili ganig strategic point asa ka mag-moment. Tapos 'di ba na mapansin po ninyo kung mauna usahay ang summation forces along y, so murag diskarte siya class ba. So kana siya is makuha siya by practice. Pero wala pa may questions so far sa lesson. Okay ra ba? I think wala, no? Kay wala may nag-ingon. So, mag-announce na lang ko bago to closing prayer. So, ang problem set ninyo class, again, gi-extend na ako katong problem set na resolve. And ang date na is Wednesday, 1 p.m. next week. Okay? Take note of that. Tapos, kanina lesson karon na equilibrium, ang FA ani is next week Thursday. So, take note again of that schedule. Siyempre, in preparation sa katon FA next week Thursday, kailangan mag-problem set mo sa equilibrium. Pero, murag tight na kayong schedule. So, ang iset na lang na ako na schedule sa problem set 6 about equilibrium is next week, Friday, 5 p.m. So, after na siya sa formative assessment. So, pwede ninyo isolve ang problem set na naka-scratch lang sa mo, scratch paper lang, para ma-practice lang ninyo class ba. Tapos, ang submission nato sa kato na problem set about equilibrium, kay next week pa, Friday, 5 p.m. So, after pa sa, ato ang FA about equilibrium. Okay ba, class? Yes, sir. Okay lang, Sige. sir. Thank you. Sige. Kato lang. So, kung namin mga concern yapon, or ingon lang class kasi di maka-adjust, no? Adjust na to. Antod sa makaya lang na ma-adjust. Na in where dili ma-sacrifice po din yung learning sa kanina subject. Na may question about sa lesson, pag-email lang yapon. Tapos kung dugay ko ka-reply, sabta lang class dagan pud lang kapangutana and po, medyo busy pud lagi class. Pag-email lang, basig matabunan, pwede po mag-email o balik. And after sa closing prayer, sila Bernan, Ray, Pingot, and Liseyan, and Trinidad. So, pwede magpabilin lang sa after closing prayer. Okay, so sa atong closing prayer, wala, ang file, i-open sa na ako class Stop sa na ako presenting.
Mag-asa lang po mag-lead class para diretso. So si ano na lang, si minute na dire. Justin Coloso. Yes, sir. So Justin, pa-lead na lang ko sa closing prayer. Sige, sir. The Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. So amen. So again class, thank you no sa pag-attend sa tong lesson and God bless always. Thank you, sir. Okay, thank you. So Sige, pabingin lang. sir. Thank you, Salamat, sir. Thank you. Okay. Guys daw si Ron, sir. Yes, Alric, nakaingon. Regards daw ang kuya, sir. Sige, regards po ko sa imong kuya. Classmate mi ana. Classmate mi ana sa TIC Ethics man siguro. O building design. Okay Babe, ra, sir. buhat mo imong kuya. Babe, buhat mo imong kuya Alric. Babe, ni si Alric. Ano to, sir? Behave. Ay mo kuya ba kay behave. So behave po siguro ka no, Alric no? Hindi. Alang. Sorry. Sige. Sige, Pwede sir. mga Salamat, sir. sige, sige. So si Jeff, sir, pwede mga handwritten solution sa example, sir. Jeff, mag-post na lang ko og ayun, hawa na si Jeff, no? Post lang yapon lang ako ang PowerPoint. Sige, ingala si Jeff, yung PPT, post lang yapon ako aside sa recorded din na lecture. Okay, sir. so, Thank you. sige. Thank you. So si Bernan and si Risea. Hey Jeff,